ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa nakagisnan, obligasyon ng padre di pamilya ang mag-provide para sa kanyang pamilya. Nakapatong na sa kanyang balikat at pride ang responsibilidad ng lahat ng kasama niya sa bahay. Ikaw ba ang padre di pamilya sa iyong tahanan? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Socorro, 45 years old, habang fresh pa sa utak ko. Ang mga nangyari sa buhay ko ay gusto ko lang sana itong ikwento sa inyo. Sana maintindihan ninyo ako. Nakipag-live-in ako sa kaedad kong si Willie. Kakasimula pa lang ng relasyon namin at wala pang isang buwan ay nagsama na kaming dalawa. Bit-bit ko sa bahay ni Willie ang 18 anyos kong anak na dalaga na si Jovi. Maswerte akong pumayag si Willie na isama ang anak ko. Hindi lahat ng lalaki gustong magbit-bit ng hindi niya bagahe. Una pa lang na binanggit ko si Jovi kay Willie ay hindi na ako nagkaroon ng problema para mapalapit ang loob ng anak ko sa kanya. Tinanggap niya si Jovi na para bang sarili niyang anak. Single si Willie noong nakilala ko at wala siyang naging asawa, pero nagkaroon siya, Papa Dudut, ng mga karelasyon na mas bata sa kanya. Hindi niya nakasundo ang mga yon dala marahil ng agwat sa edad. Kaya naman minabuti niyang doon na lamang sa kaedad niya sumubok. Ako ang nagkataon na napadpad sa kanyang daan habang naghahanap ng kaparehas. Maswerte akong masasabi, Papa Dudut, na napadaan siya sa landas ko. Dahil noong time na yon ay hindi ko na alam ang ginagawa ko sa buhay. Ang dati kong asawa at tatay ni Jovi ay hiniwalayan ko noong time na sinalba ko ni Willie. Kaibigan ko pa lamang si Willie noon at nasasabihan ko siya ng problema ko sa dati kong asawa. Kay Willie ako madalas umiiyak na para bang siya ang matalik kong kaibigan. Siguro'y doon ako na fall sa kanya, Papa Dudut. Ganon din siya sa akin. Doon na rin nagwakas ang pagmamahal at pasensya ko sa dati kong asawa. Dahil kay Willie ay nagkaroon ako ng lakas ng loob para iwanan ang mapang-abuso kong asawa. Inalala ko noong simula si Juvie dahil baka ayaw niyang magkahiwalay kami ng tatay niya. Pero nagulat ako nang ang anak ko na mismo ang nagtulak sa akin para umalis na kami sa poder ng kanyang ama. Ang ganda ng kwarto natin. At ang presko at ang lambot ng mga unan at kumot. Kanino mo pa sinasabi yan? Nako-conscious na yung una sa mga papuri mo. Masaya lang talaga ako kasi ibang-iba to sa naging buhay ko sa dating asawa ko. Masanay ka na sa ganitong buhay. Ito nang bagong simulan nyo ni Jovi. Hindi pa rin talaga ako makapaniwala na may sasaklolo sa akin mula sa asawa ko. Akala ko, habang buhay na akong makukulong at mabubulok sa piling niya. Nadidinig talaga ng Diyos ang dasal natin. Kaya nga abot langit ang pasasalamat ko sa Diyos dahil hinugot niya ako palayo sa asawa ko. Mabuti na lang talaga. Mabuti na lang ano? Mabuti na lang at inad mo ako sa Facebook. Kung hindi mo ako kinaibigan. Anong kinaibigan? Itatama ako lang ha. Baka ibig mong sabihin kung hindi kita nilandi. Basta, nagsimula tayo sa friendship. Hindi pa naman ako interesado sa iyo nung una. Ouch naman. Matapos kitang bilhan ng malalambot na unan at kumot, tapos ganyan ang sasabihin mo. Kasi ayoko namang madungisan ang simula natin. Magkaibigan naman talaga tayo nung una. Pero ramdam mo naman na dati pa kita gusto, hindi ba? Ramdam. Pero ayokong isipin masyado kasi mahal ko pa nun yung asawa ko Ouch ulit? Pero ibang kwento na ngayon. Ikaw na yung mahal ko. Sure na ba yan? Kasi baka mamaya bumalik ka sa kanya kapag namimiss mo yung matigas na unan at magaspang na kumot nyo. Naku, hindi na. Matapos mong iparana sa akin tong malalambot na unan at kumot, sino tangang babalik pa ron? Ikaw na rin nagsabi noon, lagi kang bumabalik sa kanya. Kasi naliligaw pa ako noon. At syempre, hindi pa kita nakikilala noon. Basta hindi na kayo babalik ni Jovi sa kanya ha?
Pangako, babalik kayo sa pagkabata sa sarap kong mag-alaga. Ewan ko ba? Para akong bumabalik sa pagkabata dahil sa'yo. Feeling ko teenager ulit ako. Ganun naman daw pag in love. Nakakabata. Totoo yan. Sa paningin ko nga sa'yo ngayon, para kang biglang naging 20 anyos na binata. Sobra ka naman magkaltas ng edad. Hindi na makatotohanan. Hindi ka pa nadadaan sa bola? Hindi ako sanay. Yung mga dati ko naman kasing karelasyon, akala mo mga bato. Walang nakikitang maganda sa akin. Ni thank you, hindi ako nakakatanggap sa kanila. Parehas tayo. Ganyan din ako sa dati kong asawa eh. Ni minsan hindi niya ako sinabihan na maganda ako. Ako na lang ang magsasabi sa niyan. Araw-araw. Baka sa simula ka lang magandahan sa akin ha. Kapag nasanay ka na sa itsura ko at kapag hindi na ako nakakapag-ayos, ayaw mo na rin banggitin na maganda ako. Mas gusto ko nga hindi ka nakaayos eh. Kasi sa ganung paraan, alam ko na komportable ka na sa akin. Mas gusto ko kapag komportable ka sa akin. Ngayon palang komportable na ako sa'yo kahit hindi mo nasabihin yan. Eh di ayos. Kahit ako komportable na ako sa'yo. Ganun ata kapag soulmates. Naniniwala kang soulmates tayo? Naniniwala ako na pinagtagpo tayo. Pinagtagpo kami ni Willie sa mga panahong kailangan namin ang isa't isa. Tamang timing. Masaya ako sa timing na yon. Natagalan man bago ako natauhan sa dating asawa ko ay ayos pa rin. At least, marami akong natutunan sa dating relasyon ko, Papa Dudut. Alam kong meron din akong pagkakamali sa dating asawa ko at handa ko na yung baguhin at huwag ulitin sa relasyon namin ni Willie. Gusto ko na talagang makatuluyan at maging huling karelasyon si Willie. Kaya walang gabi na hindi ko pinagdasal na tibayan ng Diyos ang relasyon namin. Huwag sanang hayaan ng Diyos na umulit kami sa mga naging pagkakamali sa dati naming karelasyon. Alagaan sana kami lagi ng Diyos, lalo na kapag may kinakaharap kaming problemang dalawa. Sa simula pa lang ay naging bibo na si Willie sa pagpapakita ng pagmamahal sa aming mag-ina. Pinagsilbihan kami na akala mo ay siya ang madre di pamilya. Lahat ng kailangan namin kahit ultimo mga luho na pwedeng wag na lang iabot ay binibigay pa rin niya. Sinabi niyang siya na lamang daw ang bahalang bumawi sa mga pagkukulang ng dati kong asawa sa aming mag-ina. Kailangan daw naming maramdaman na kamahal kami. Sa ganong paraan ay mas magiging maayos ang pakiramdam namin at maghihilom na ang mga sugat namin. Totoo naman ang sinabi niya, Papa Dudut, dahil sa pagpapakita niya ng atensyon, pagmamahal at respeto sa amin ni Juvie ay napansin kong gumanda kami ng anak ko at mas naging mabuting tao. Parang mga bulaklak na nadiligan ng maayos. Pinapaarawan ng sapat at nilagay sa lilim kapag alanganin ang panahon. Ganon kami inalagaan ni Willie. Kaya naman namukadkad ang kagandahan namin ng anak kong si Jovie, Papa Dudut. Andito na ako. Hello, Tito Willie! Ang aga mo umuwi ah. Di ba sabi mo gagabihin ka? Namiss kita eh. Ayaw mo ba? Naku, sa harapan ko pa talaga naglandian. Tumigil ka riyan, Jovi. Magsaing ka na muna sa kusina para makakain na tayo. Mamaya ka na magsaing, Jovi. Tignan niyo muna itong mga pinamili ko sa inyo. May pasalubong na naman. Thank you talaga, Universe! At na-t-shirt ni Mama si Tito Willie. Naka-jackpot! Kakabili mo lang ng mga pasalubong sa amin nung Lunes ah. Meron na naman ulit? Si Mama parang nauumay na sa regalo ni Tito. Samantalang dati nagre-reklamo kay Papa kasi kahit candy hindi mabilhan. Oo nga. Tapos ngayon na binubusog na sa regalo. Ikaw talaga, Socorro, hirap mo ispelengin eh. Pag ikaw binalik ng tadhana sa asawa mo, sige ka. Nakakahiya kasi. Panay ang bili mo ng gamit namin hindi naman namin gaano kailangan. Uy, wag mo akong idamay dyan, Ma. Ako kailangan ko ng gamit, lalo magpapasok ka na sa school. Tito, wag kang makinig kay Mama ha. Nahihilo lang yan. Naasikaso mo na pala enrollment mo, Jovi? May kailangan bang bayaran?
Sabihan mo ako kagad para makapag-withdraw ko. Mag-e-enroll pa lang ako next week, Tito. Kasabay ko yung friend ko. Thank you po sa pag-ako ng tuition fee ko, ha? Nag-promise ako sa inyo ng mama mo na ako nang bahala sa inyo. Hindi maganda sa pride ko kung hindi ko tutuparin yun. Ilang beses mo nang natupad. Hindi na siguro mamasamain ang pride mo kung magpapaawad ka na sa kakabili ng gamit para sa amin ni Jovi. Tito, kung ano man ang sinasabi ni Mama sa iyo ngayon, hindi ako agree ron, ha? Magkaiba kami ng prinsipyo. Hoy Jovi, hindi kita tinuruan para maging gahaman ha. Si Mama naman, nagjo-joke lang, di ba? Ang hirap mo namang pasayahin. Huwag na kayong magtalong dalawa. Gusto ko talaga itong nagbibigay ng regalo sa inyo. Ewan ko ba? Parang ang sarap sa pakiramdam na nakakapagbigay ako sa inyo. Uy, si Tito. Love language ang giving gifts. Isa kang malaking bilog na sugar daddy, tumatalbog-talbog. Sugar daddy ng mama mo na ayaw naman maging sugar baby ko. Palag ng palag no? Sige, pagtulungan nyo na naman akong dalawa. Kasi naman lagi mo kinukontra ang pagpapakita ko sa inyo ng pagmamahal. Lagi ko namang nakikita yon. Lagi kong nararamdaman. Hindi mo na kailangang bonggahan ng mga regalo. Baka mamaya masanay kami. Eh di masanay lang kayo. Wala naman akong balak itigil to eh. Tito, anong gift ko ngayon? Hindi ko alam kung magugustuhan mo tong pantalon na binili ko. Sabi kasi nung anak ng kumpare ko, uso raw to ngayon eh. O eto, tingnan mo. Uso nga yan! Gusto ko talaga to! Suot to ng K-pop idols ko! Thank you, Tito! Ako, anong pasalubong mo sa akin? Uy, kala ko ba ayaw mo ng regalo, ma? Kung nabili na ng tito mo, bakit pa ako tatanggi, di ba? Plastic. Lagi ka nagre-reklamo na puro butas na ang mga duster mo. Kaya binilang kita ng 6 na duster. Makapal ang tela at presko isuot. O ito. Ganito yung duster ko nung dalaga ko. Ito yun! Ay, thank you, Willie. Alam mo talaga ang kahinaan ko. Naku, samantalang kanina panay pang tanggi. Bibigay din naman pala. Alam mo naman ang nanay mo, medyo pakipot. Medyo pakipot ba, Tito? Parang sagad nga yung pagiging pakipot niyan eh. Nahirapan na nga ako sa kanya nung ligawan ko tong nanay mo. Tapos ngayong nakuha ko na siya, gusto pa rin akong pahirapan. Dalagang Pilipina eh. Ay! Sige, pagtulungan nyo na naman akong dalawa. Joke lang, ma. Love you. Para akong nagkaroong muli ng panibagong pamilya. Para kaming isang buong pamilya ni Jovi at Willie. Hindi ko ito naramdaman noon sa dati kong asawa. Parang kami lang ni Jovi ang pamilya. Akala ko ay hindi ko na mararanasan ang mga bagay na ito. Pero heto at pinatunayan sa akin ng Diyos na posible pala ang mga pangarap ko. Tinupad ni Willie ang pangarap kong pamilya. Habang pinagmamasdan ko nga silang dalawa ni Jovi na nagkwekwentuhan tungkol sa mga pasalubong ni Willie, ay napapangiti na lamang ako. Halos hindi ko na matanggal ang ngiti sa labi ko. Sino ba namang hindi sasaya kapag makita mong magkasama at nasa isang bahay ang mga mahal mo sa buhay? Panay ang dasal ko na sana'y hindi na matapos ang kasiyahang ito. Alam kong hindi naman ako bibiguin ng Diyos dahil matagal din akong naghirap bago ko sinukuha ng sitwasyon na matagal na niyang gustong alisan. Araw-araw ay lagi akong binibigyan ng rason ni Willie para mahulog sa kanya. May oras na parang natatakot na ako dahil masyado nang malalim ang nararamdaman kong pagmamahal para sa kanya. Baka kasi biglang magbago siya o makahanap ng iba. Ganon ba talaga yon? Kapag galing ka sa maling tao at napunta sa tama ay lagi kang matatakot sa tuwing makakaramdam ka ng saya. Kasi ganoon minsan papadudot ang nararamdaman ko. Sinasabi ko ang worries ko kay Willie at lagi niya lamang akong niyayakap at hinahalikan. Patuloy niyang pinaparamdam sa akin na hindi ko na kailangang mamuhay sa nakaraan dahil kasama ko na siya sa kasalukuyan. At sa kasalukuyan ay payapa na ang lahat kasama siya. Naniwala ako sa kanya, papadudot. Nagtiwala ako sa kanya ng sobra.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa mga unang buwan ng pagsasama namin ni Willie ay nasanay na ako sa mga binibigay niyang regalo. Lagi siyang nagpapalit ng mga gamit sa bahay kahit na hindi naman sira. Basta makita niyang may bago at mas magandang gamit online ay bumibili kaagad siya. Napagsabihan ko na siya noon na maghinay-hinay sa pagbili lalo na kung hindi naman nagagamit sa araw-araw pero mapilit siya. Hindi ko naman na siya nilabanan pa dahil pera naman niya ang ginagastos. Sino ba naman ako para pigilan siya sa paggamit niya ng pera, hindi ba? Kung yun naman ang nagpapasaya sa kanya at nagbibigay sa kanya ng dahilan para lalong magsipag para kumita ng pera, ay sino ba naman ako para pigilan siya? Kaya lang makalipas pa ang ilang buwan ay napansin kong hindi na siya gaanong bumibili ng kahit na anong gamit o regalo para sa bahay at para sa aming mag-ina. Hindi naman sa hinahanap-hanap ko ang mga luho na inaabot niya. Kaya lang kasi papadudot ay nanibago ako. Ganon din si Juby. Pero hindi naman namin yon itinawid sa kaalaman ni Willie. Baka masaktan at ma-misinterpret niya ang pagtatanong namin. Sinabihan ko si Jovi na huwag magbabanggit at sasabihin ang diretsahan kay Willie ang tungkol sa paghinto nito sa pagbibigay ng luho sa amin. Meron naman na kaming sapat na luho na ibinibigay niya noon. Hindi na kailangan maghangad pa ng sobra. Kaya lang may nangyari nitong nakaraan para tuluyang sumabog si Willie. Hindi ko yon inasahan, papadudot. Isang gabi ay umuwi siya ng late, ako na lamang ang gising sa bahay at nakatulog na si Jovi dahil maaga pa ang pasok niya kinabukasan. Hindi ako late matulog pero nagawa kong maghintay kay Willie dahil nababahala na ako sa dalas ng pag-uwi niya ng late, papadudot. Oh, Socorro, bakit gising ka pa? Hindi ako makatulog. Si Jovi nasaan? Kanina pa tulog. Sana sinabayan mo na lang ang anak mo na matulog. Hindi nga ako makatulog kaya hinintay na lang kita. Sa susunod, wag mo na akong hintayin. Mag-update na lang ako kapag gagabihin ako ng uwi. Sige, kumain ka na ba? Hindi pa nga eh. Anong ulam? Nagluto ako ng pusit. Ubusin mo na yon. Marami pa bang kanin? Yung sinain ko hanggang bukas na lang ng umaga. Pero may bigas pa. Yun nga rin sana yung sasabihin ko sa'yo. Huling takal na yung bigas na isinain ko kanina. Ang bilis naman nating makaubos ng bigas. Pareho pa naman kayong mahinang kumain ng kanin ni Jovi. Sakto lang ang pagkakaubos ng bigas. Natipid ko pa nga. Halos 3 buwan na kaya yung huling bili mo ng bigas. Bumili ka muna siguro sa tindahan ng per kilo. Ayaw mo ba ng isang sako na lang ulit? Mas makakamura tayo nun. Per kilo muna. Yung pantatlong araw muna siguro ang bilhin mo. Yung pinakamura na rin. Hindi naman ako maselan sa bigas. Sige. Papapain ko na lang yung pusit. Hindi na ako magkakanin. Para umabot hanggang tanghalian yung natitirang kanin. Ay hindi. Kumain ka ng kanin. Ikaw tong mahilig sa kanin eh. Hindi naman nag-aalmusal madalas si Jovi. Ako naman, sapat na yung kape. Sa'yo na lahat ng natitirang kanin. Mas kailangan mo yun kaysa sa amin. Ikaw pa naman tong laging nasa labas para rumakit. Salamat, Socorro. May mga frozen food pa ba tayo? Hotdog na lang tapos kalahating plastic ng tosino. Gusto mo bang ipagprito kita bukas para sa almusal mo? Hindi na. Tipirin mo na lang yan para may pagkain sa ibang araw. Mga dilata natin, kamusta naman? Ayos naman sila sa cabinet. Close na sila sa isa't isa, hindi na sila namamahay. Pansamantala, dilata muna ang ulam natin. Lalo na kapag wala naman ako. Haluan mo na lang ng repolyo o kahit na anong gulay para magmukha namang disente. Nakakapanibago naman. Ang alin? Naaalala ko lang dati ayaw mong bumili ng delata. Sabi mo hindi magandang kainin eh. Kaya lagi kang nagpapaluto sa akin ng mga fresh na karne at isda. Tapos madalas gusto mo magpa-deliver na lang tayo ng pagkain. Napilit lang kitang bumili ng delata para kung sakaling magkaroon ng emergency meron tayong mabubuksan. Hindi ka pa ba nagpapasalamat na mabubuksan mo na sa wakas yung mga dilata na pinaglalaban mo sa akin dati?
Nabigla lang. Hindi ko naman inaasahan na gugustuhin mong mag-ulam ng delata. Masama bang kumain ng delata? Oy, wala akong sinabing ganyan ha. Ang sinabi ko lang, nanibago lang ako. Mali ata ako na sinanay ko kayo sa luho. Parang diring-diri ka ng kumain ng mga delata. Baka pati sa bigas sumelan ka na rin. Hindi ako kailanman nandiri sa delata kahit ilang beses mo pa akong pinakain ng crispy pata at mamahaling putahe. Baka nakakalimutan mo, sinanay din ako dyan ng dati kong asawa. Bakit kailangan pang banggitin ang dati mong asawa? Nasanay ka na nga yata sa luho. Hindi ko maintindihan bakit minamasama mo tong sinasabi ko sa'yo. Wala naman akong masamang intensyon. Nag-uusap lang tayo. Bakit biglang pumangit ang dating sa'yo? Kasi pagod na ako sa kakahanap ng pera. Tapos parang pinamumukha mo pa sa akin na wala akong kwentang padre di pamilya. Di keso dilata at mumurahing bigas na ang kaya ko ibigay sa inyo mag-ina. Ganun ba yon ha? Ganun ba yon? Di na ba uso magpasalamat at magpakita ng utang na loob? Naligaw na ako sa usapan. Ni minsan hindi ko naisip yung mga sinasabi mo. Ikaw lang ang nakakaramdam niyan. Huwag mo na ako ipaganda na makakain niya yun. Alis mo na ako. Saan ka naman pupunta? Alanganin ang oras. Maghahanap ng karinderya. Huwag mo na ako hintayin. Matulog ka na. Nagulat talaga ako sa inasal ni Willie sa akin, Papa Dudut. Padawag niyang sinarado ang pintuan at nakatayo lamang ako noon at hindi ko alam kung paano tamang magre-react sa mga nangyari. Hanggang sa bigla na lamang nagising si Joby dahil sa pagkagulat sa kalabog ng pintuan. Sinamahan ako ni Joby at kinausap. Hinanap niya si Willie. Sinabi ko sa kanya ang mga nangyari at maski si Joby ay nagulat sa ikinuwento ko sa kanya. Hindi naman kasi yon ugali ni Willie, Papa Dudut. Pero pinaniwalaan ako ng anak ko. Sinamahan pa niya ako para masiguradong ayos na ako. Nabigla kasi talaga ako. Sa inasal ni Willie ay parang may ala-ala sa ex-husband ko ang nag-flashback sa akin. Lalo tuloy kinabahan ang puso ko. Na mainit ang ulo niya at walang pera. Ayaw ko mag-overthink. Pero may problema nga kaya si Willie sa pera. Sinabi ko ang iniisip kong yon kay Joby, Papa Dudut at tumango lamang ang anak ko. Dati pa naman daw yon napapansin ni Joby kay Willie. Hindi niya lang daw magawang sabihin sa kanya lalo't inuunahan ko na siya na huwag punahin ang pagbabawas ni Willie ng pagbibigay ng regalo sa aming mag-ina. Nasabi ko na rin ang tungkol sa dilata at sa bigas. Doon na nga mas lalong nakumpirma na mukhang problemado sa pera si Willie. Pero bakit hindi siya naging honest at sabihin sa amin ang katotohanan? Handa namang kaming makinig. Lalo na ako. Wala akong alam sa mga pinagkukuhanan niya ng pera at hindi ko ugaling magtanong sa tao tungkol sa trabaho nila. Parang hindi yon komportable para sa akin. Kaya hindi ko alam kung paano ko maitatawid ang tulong at suporta para kay Willie, gayong hindi ko naman alam ang eksakto na pinagkukuhanan niya ng pera. Isang araw ay mas lalong lumala ang lahat. Maagang umuwi si Willie sa bahay, balisa at tulad ng dati ay iritable din, Papa Dudut. Socorro, Ang aga mo yatang umuwi. Kumain ka na? wala akong gana. Alis din ako kagad. May kailangan ba? May ipapaplansya ka bang damit? May naitabi ka pa ba sa mga perang binigay ko sa inyo ni Jovi dati? Bakit? Sumagot ka na lang. Sumagot ka rin. Bakit kailangan ko sumagot? Kasi nagtatanong din ako. Pera ko naman yung binigay ko sa'yo. Sa inyong mag-ina. Sumbat ba yan? Kasi naman ang simple lang ng tanong ko, hindi pa magawang sagutin ng maayos. Maski naman ako maayos din ang tanong ko. Oo, alam ko pera mo yun at inabot mo sa akin. May karapatan ka ron. Yun naman pala eh. Nasaan na yung pera? Naitabi ko, wag kang mag-alala. Nabawasan ko pero pinangbili ko naman ang kailangan natin dito sa bahay. Asa na nga yung natira? Dali na! Gusto pa ng pahirapan eh. Winnie, may problema ba? Wala magiging problema ko, ibibigay mo na lang sa akin yung pera ko. Alam ko pera mo yon. Pero sa pagkakatanda ko, sinabi mo na pera ko na yon. Ayaw mo ibalik sa akin yung pinaghirapan ko? Handa kong ibalik sa'yo kung sasabihin mo muna sa akin kung saan mo gagamitin yun.
Bakit kailangan mo malaman? Bigyan mo rin naman ako ng karapatan na malaman bilang may bahay mo. Ipandadagdag ko sana pambili ng mga regalo ko sa inyo ni Jovi. Malapit na ang Pasko. Nasanay pa naman kayong laging nireregaluhan. Nakakahiya naman kung hindi ko kayo bibigyan. Hindi na namin kailangan ng regalo. Gagamitin ko sana yung pera na yun para ipambili ng pagkain at ibang kailangan dito sa bahay. Mas importante yon. Hiningi mo ang dahilan ko kung bakit ko kinukuha sa iyo yung pera tapos tatablahin mo rin naman pala. Bakit nagtanong ka pa? Bakit pa ang init ng ulo mo? Ano bang nangyayari sa'yo? Kasi ginagawa mo komplikado ang lahat. Ikaw lang tong nagpapakomplikado ng lahat, Willie. Ano bang nangyayari talaga? Hindi ka naman dati ganyan ah. Pati rin naman ikaw. Hindi ka rin naman ganyan dati. Ngayon pala sagot ka na kahit wala sa lugar. Nasa lugar ang mga sagot ko. Baka ikaw. Ganyan ba isusubat mo sa akin? Matapos ko kayong iaon ng anak mo sa hirap? Matapos ko kayong tulungan makatakas sa dating asawa mo? Sino ba sa atin ngayon ang nanunumbat? Ibigay mo sa akin ang pera ko. Pero anong gagamitin nating pambili ng pagkain? Isang buwan ka nang hindi nag-aabot para sa mga kailangan dito sa bahay. Intindihin mo naman ako kung kailangan kong tipirin yun para may makain tayo. Dodoblihin ko ang ibibigay ko sa iyo sa susunod. Ibalik mo lang muna sa akin ang pera. Kailangan ko talaga. Baka pwedeng kahit 1K lang ang ibigay ko sa'yo. Konti na lang din ang natitira sa akin eh. Baka maubusan tayo kapag binigay ko sa'yo lahat. Masyado kang nega, kaya walang nangyayari sa buhay mo. Bakit ganyan ka magsalita? Kasi ayaw pa ibigay sa akin ang pera ko. Akin na! Hindi sa iyo yun! Hindi talaga ako makapaniwala sa inasta sa akin ni Willie, Papa Dudut. Nanlaki ang mga mata niya habang nakatitig sa akin at tila kinukumbinsi akong sumunod na lamang sa gusto niya. Hindi ako nagpatinag. Nilabanan ko ang mga titig niya at hindi ko kayang ibigay sa kanya ang lahat ng naipon kong pera. Alam kong galing yon sa kanya, pero hindi maganda ang kutob ko sa pagdadalhan niya ng perang yon. Lalong hindi maganda ang kutob ko na maibabalik pa sa akin kahit kalahati noon. Pero wala ko nagawa nang tadyakan niya ang mesa sa sala. Binasag niya ang vase na nakatapon sa gilid ng sofa. Nagulat ako. Hindi naman niya ako sinaktan pero natakot ako sa mga ginawa niya. Pawisan na siya noon at nahahalata na ang galit. Kaya doon na ako bumigay. Nagtungo na ako sa kwarto para kunin ang pera pero nagtira ako ng 2,000 para may pangkain kami sa mga susunod na araw. Pagkatapos kong iabot sa kanya ang pera ay matalim pa rin ang tingin niya sa akin. Galit na galit ang mga mata niyang tinititigan ako sa huling pagkakataon bago lumabas ng bahay. Nagdabog siyang muli sa pagsarado ng pintuan. Minessage ko siya after an hour para sabihan sa kanya na hindi ako natuwa sa ipinakita niya sa akin pero hindi niya ako nireplyan. Hindi rin siya umuwi nung gabing yon, tanghali na kinabukasan nang umuwi siya. Tahimik na siya noon, Papa Dudut, at hindi na galit. Pero halata sa mukha niya ang lungkot at problema. Hindi ko na siya kinausap pa. Parehas kaming kailangan magpalamig noon at nagkulong na lamang siya sa kwarto at hindi ko siya sinamahan doon. Noong kakain na ay pinatawag ko na lamang siya kay Jovi. Tahimik naming pinagsaluhan ng sardinas na hinaluan ng maraming tubig at repolyo. Hindi pa rin niya ako inimik at hindi rin niya inabot ang perang pinangakong ibabalik niya sa akin. Hindi ko naman na yon inaasahan pang ibabalik niya. Nakakasama lang ng loob na hindi siya, Papa Dudut, marunong tumupad sa mga pangako niya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi na nga binalik sa akin ni Willie ang perang kinuha niya. Oo, sige, siya ang nagbigay noon pero kahit papaano ay may karapatan ako roon dahil binigay niya sa akin yon para ipangbili ko raw ng mga gusto kong gamit. Hindi ko nga lang ginawa yon dahil mas gusto kong ilagay yon sa ipon ko. Hindi ko naman siya magawang singilin dahil nakakahiya. Ang dami na niyang ginawa para sa amin. Parang ang kapal naman ata ng mukha ko para bawiin pa yon. Meron pa rin naman akong natitirang pera pero yon ay yung ipon ko nung hindi pa kami nagsasama ni Willie. Naipon ko yon sa dati kong trabaho. Walang nakakaalam sa ipon ko na yon dahil bala kong gamitin noon ng perang yon para makatakas kami ni Jovi at umuwi sa probinsya namin.
Kaya lang ay nakilala ko nga itong si Willie. Nagbago lahat ng plano. Naitago ko na lang tuloy ang ipon na yon, Papa Dudut. Pinilit ako ni Willie na umalis na sa trabaho ko noon at ayoko pa sana dahil gusto kong meron akong sariling pera. Pero nakiusap siya na umalis na ako para full-time akong mag-asikaso sa kanya at sa bahay. Kinumbinsi rin niya ako na hindi ko naman na raw kailangan magtrabaho dahil siya na ang bahala sa lahat ng gastusin. Hindi raw ako gagastos kahit na isang sachet ng mumurahing shampoo. Naniwala ako. Nakumbinsi ako. Yon ang isang malaking pagkakamali ko dahil wala pang isang taon ay nagbago na ang lahat. Ultimo, pagbili ng isang sachet ng mumurahing shampoo ay hindi na magawang ibigay sa akin ni Willie. Lagi niya akong iniiwasang makausap tuwing nasa bahay siya. Ni tumingin sa akin ay hindi rin niya magawa. Ang masakit pa, bihira na rin siya kung umuwi ng bahay. Wala rin akong alam sa mga ganap sa buhay niya sa labas, Papa Dudut. Ma, busy ka? Nagbabudget lang ako para sa pagkain natin para sa linggong to. Bakit? Nakita kasi ako kanina nung may-ari ng tindahan sa kanto. Nagtatanong kung kailan daw natin babayaran yung bigas na inutang natin. Hindi pa ba dumaan doon ng Tito Willie mo? Sinabi niya sa akin na siya na yung magbabayad ng inutang nating bigas eh. Mukhang hindi pa eh. Nagagalit nga po yung may-ari eh. Mabuti na lang dumaan na yung jeep na sasakyan niya. Napilitan tuloy huminto sa kakatalak. Nakakahiya naman. Hayaan mo, dadaan ako doon mamaya bago ako mamalengke. Makikiusap muna ako na kalahati munang babayaran ko. May iutos po ba kayo sa akin na iluto? Wala naman po akong gagawin ngayon. Pakitingnan mo muna sa cabinet kung meron pang natirang sardinas. Meron pang kalahating repolyo sa ref. Isahog mo bago masira. Dagdagan mo ng tubig para pangbawas ng alat ha. Tsaka dagdag sabaw din. Huli na po yung sardinas na inulam natin kagabi. Sigurado ka ba? Parang may nakita pa ako na isang sardinas. Isang meatloaf na maliit na lang po yun. Kasya na po siguro yun kung tayong dalawa lang ang kakain. Eh, paano naman ang Tito Willie mo kung umuwi siya? Maghahanap yun ng pagkain. Ma, may sasabihin din pala ako. Oh, ano yun? Nawawala po kasi yung naipon kong pera na itinago ko sa ilalim ng kama ko. Ha? Hindi akong kumuha ah. Tignan mong mabuti, baka na-misplace mo lang o kaya nahulog kung saan. Halos baliktarin ko na po yung buong kwarto pero wala talaga eh. May pagkaburara ka pa naman. Andyan lang yan. Wala namang ibang taong bumibisita rito. May hinala po ako. Ha? Hinala? Si Tito Willie po. Ay Jovi, wag ganyan. Wag ka mambibintang ha. Eh kasi naman ma, nung naligo ako nung isang araw tapos pagpasok ko ng kwarto ko, andun siya. Hindi naman siya pumapasok sa kwarto ko kahit kailan. Baka naman kasi may tinitingnan siyang mga butas sa kisame o mga butas sa sulok ng kwarto mo. Alam mo na, tag-ulan, nag-iingat lang ang Tito Willie mo. Hindi naman po niya sinabi sa akin yan. Nagulat nga siya nung nakita ko tapos bigla siyang may binulsa. Tapos nagmadali na pong umalis. Busy kasi ang tito mo. Alam mong naghahanap ng ibang racket para lang may makain tayo. Pero bakit hanggang ngayon wala pa rin tayong makaing matino? Yung ipon nyo, nagagamit nyo na pangbayad ng kuryente at tubig. Paano kapag naubusan kayo? Hindi ako aabot doon. Makakahanap ang tito mo ng pagkakakitaan. Magtiwala lang tayo sa kanya. Nagtiwala naman po ako sa kanya nung pumasok siya sa kwarto ko. Kinabukasan, nung chinek ko yung ilalim ng kama ko, nasaid na lahat ng perang andun. At kayong dalawa lang naman ni Tito ang nakakaalam na nagtatago ako ng pera ron. Hindi ba nga nagbibiro pa siya noon na baka ngat-ngatin ng daga yung perang tinatago ko doon? Jovi, wag nga muna natin itong pag-usapan. Sumasakit ng ulo ko sa kakaisip kung saan tayo kukuha ng pera. Hanapin mo pa sa kwarto mo, nandun lang yun. Isipin mong mabuti. Pero ma… Anak, please. Pagod ng utak ni Mama kakaisip. Maawa ka naman. Gusto ko mang tulungan ka pero kota na ako sa mga problema. Sorry po ma.
Nakonsensya naman ako na hindi ko pinanigan ang anak ko. Pinagmasdan ko siyang bumalik sa kanyang kwarto para subukan pang hanapin ang pera niyang nawawala. Pagkalabas niya ng kwarto ay halata pa rin ang lungkot. Halatang hindi nahanap ang pera niya. Hindi na lamang niya ako kinausap tungkol doon at nahiya na rin siya at baka mapagalitan kong muli. Nagluto lamang siya ng meatloaf at isinaing ang huling takal ng bigas na mukhang kulang pa para sa aming dalawa. Mas lalo lang akong namroblema. Pumanhing ako sa kwarto namin ni Willie. Mula sa luma kong maleta ay nilabas ko roon ang isang CCTV na nabili ko noon noong nagsasama pa kami ng dati kong asawa. Ginamit ko yon para makakuha ako ng ebidensya sa tuwing sinasaktan niya. Itinago ko na yon noong nagsama na kami ni Willie. Akala ko'y hindi ko na yon magagamit pa. Pero napunta na naman ako sa sitwasyon na kakailanganin ko ng ebidensya. Palihim kong nilagay yon sa pwesto kung saan ko nilagay ang pera at mga alahas ko. Ayokong pagbintangan si Willie pero malakas ang duda ko na siya ang kumuha ng pera ni Juvie. Kinagabihan ay umuwi si Willie at wala pa rin itong sa hulog. Mukhang malalim talaga ang problema niya pero ayaw naman niyang magpatulong sa akin. Hindi ko na rin alam ang gagawin ko at nagpaalam siya na diretsyo na siyang matutulog. Tumango lamang ako. Hindi ko siya tinabihan. Nakitulog ako sa kwarto ni Joby. Parang lumalayo na ang loob ko kay Willie at parang ayoko munang dumikit sa kanya dahil ayokong makaramdam ng galit sa kanya. Kinabukasan ay hindi ko na siya nadatnan sa kwarto. Maaga siyang umalis, sabi ni Joby. Pumasok ako sa kwarto namin at malakas ang kabog ng puso ko. Lalo na noong nakita kong wala na ang pera at mga alahas ko. Nanginginig akong tsinek ang CCTV at doon ay nakita ko si Willie ang kumuha. Naiyak na lamang ako. Hindi dahil nawalan ako ng pera at alahas, kundi nawala ng biglaan ng tiwala ko sa kanya. Kinagabihan ay umuwi siya at inamangan ko siya para kumprontahin. Hindi na ako makapagpigil noon, Papa Dudut. Bakit gising ka pa? Hinintay talaga kita. Matutulog na ako ha. Maaga akong aalis bukas. Mag-usap muna tayo. Tungkol saan ba? Aminin mo na sa akin yung totoo. Ano na naman yan? Wala ka na bang pera? Ang sakit naman ng bintang mo. Alam mo bang hindi yan maganda sa pandinig ng mga lalaki? Hindi naman kami bulag at manhid ni Jovi para makita yung pagbabago mo. Pati si Jovi dinamay mo rito. Tatay na ang turing niya sa'yo. Pati siya nakakaramdam na rin. Nag-aalala lang siya sa'yo. Wala kayong dapat ipag-alala. Ayos lang ako. Hindi yun ang nakikita ko. Hindi ka na nakakapag-abot para sa mga gastusin dito sa bahay. Lagi ka pang wala. Nagagalit na yung tindahan sa kanto dahil hindi tayo makabayad ng mga inuutang natin doon, Willie. Sabihin mo na lang yung totoo para alam ko kung saan ako lulugar. Wala akong dapat sabihin sa'yo. Maayos naman ang lahat. Praning ka lang dahil hindi na kita nabibigyan ng luho katulad ng dati. Aba, matuto rin tayo magtipid. Mga mayayaman nga hindi bigay todo sa luho nila. Tayo pa kaya? Hindi na problema sa akin kung hindi mo ako mapagbigyan sa luho ko. Pero yung mga araw-araw na pangangailangan natin, ibang usapan na yun. Nangako ka magpo-provide ka sa amin ni Jovi sa lahat ng kailangan namin. Kaya nga napilit mo akong mag-resign sa trabaho ko kasi sabi mo good provider ka. Ikaw nang bahala sa lahat, di ba? Hindi ko na kailangang magpakapagod sa trabaho dahil kaya mong sustentuhan ang pangangailangan namin. Asa na yung Willie na nagsabi sa akin nun? Hindi naman kasi araw-araw bumubuhos ang biyaya sa akin. Intindihin mo naman. Hindi naman naglalabas ng pera lahat ng butas ko sa katawan. Minsan nagigipit din ako. Kaya ba kinuha mong pera at alahas ko sa kwarto dahil gipit ka? Ibang klase ka rin naman pala mang bintang. Hindi ako magnanakaw. Hindi ako nang bibintang. Naglagay ako ng CCTV sa pwesto kung saan ko nilagay yung pera at alahas ko. Pwede ko ipakita sa'yo ngayon para hindi mo naman isipin na nang bibintang lang ako. Alam mo kasi… hindi mo ako maiintindihan. Bakit mo yun nagawa, Willie? Bakit hindi mo na lang ako kausapin? Makikinig naman ako eh. Hindi mo maiintindihan. Hindi.
Sabihin mo sa akin kung ano bang nangyayari. Natalo ako sa sugal. Nagsugal ka? Nanalo naman ako dati sa sabong. Kaya nga lahat ng luho na kailangan nyo mag-ina na ibibigay ko, di ba? Pero alam mong walang pupuntahang maganda yung pagsasabong. Sa una ka lang papatikimin ng panalo pero babawiin din sa dulo. Sabi ko na eh, hindi mo ako maiintindihan. Bakit pa ba ako nag-aksaya ng laway para magpaliwanag? Sorry, nabigla lang ako. Hindi ko naman kasi alam na sa sugal ka pala kumakapit. Doon naman talaga ako kumukuha ng pera kahit bago pa kita makilala. Naipundar ko tong bahay dahil sa sugal. Ewan ko lang kung ano nangyari ngayon. Hindi ko lang siguro swerte ang taon na to. Ihinto mo na yan, please. Aahon ka rin kahit hindi na magsugal. Magtutulungan tayo. Matutulungan mo ako? Oo naman, kahit ano. Baka may naitabi ka pang pera dyan. Huling pusta na. Gusto kong mabawi yung mga natalo ko. Hindi kita matutulungan dyan. Ayaw na kitang bigyan ng pera para ipangsugal. Kala ko tutulungan mo ako. Sige na, Socorro. Nararamdaman kong ito na yun. Isang pusta pa. Sigurado ako na makakabawi ako. Hindi na ako uulit. Huli na to basta manalo. Hindi, tumigil ka na sa sugal. Hindi ka mananalo dyan. Huwag kang nega. Nangangati na itong palad ko. Kasabihan ng mga matatanda na magkakapera daw pag ganito. Kaya ilapag mo na sa palad kong pera para makapusta na. Sige na. Alam ko na may naitatabi ka pa dyan. Huwag mo akong pagdamutan. Kinuha mo na lahat, Willie. Wala nang natira sa akin. Ano pang ibibigay ko sa'yo? Gisingin mo si Jovi. Baka may mga hindi pa ako nakuha sa ilalim ng kama niya. Ipaliwanag mo na lang sa kanya lahat. Ikaw din ang kumuha ng ipon ni Jovi sa ilalim ng kama? Hindi na mahalaga yun. Ang importante ngayon, magtiwala ka sa akin na may papanalo ko itong susunod na pusta ko. Nararamdaman ko talaga. Sa susunod na panalo ko, pupunta tayo sa Hong Kong. Ayaw mo ba nun? Hindi ako makapaniwala sa mga narinig kong sinabi ni Willie. Nakangiti pa siya sa akin pero kita sa kanyang mga mata ang pagod at pagkabahala. Alam kong pilit lamang niyang kinukumbinsi ang sarili niya na tama pa rin ang ginagawa niya. Lulong na po si Willie sa sabong at kita naman yon sa kanya pero hindi niya magawang tanggapin. Naiiyak na lamang ako noon habang pinipilit niyang tumawa para kumalma. Para na siyang nasisiraan ng bait. Lalo kung paano niya alugin ang balikat ko para pakinggan ko siya. Para bigyan ko siya ng pera. Panay din ang panginginig ng mga kamay niya. Pinagmamasdang ko lamang siya. Lalo na noong paikot-ikot na siya sa sala habang pinapaliwanag sa akin na sa susunod na pusta niya ay milyon na ang makukuha niya. Naniniwala siya roon at doon ako nababahala. Iba na ang tama ng sugal sa utak niya. Nagkunwari akong bibigyan siya ng pera at naniwala naman siya. Natuwa siya. Napalundag pa siya sa saya. Sinabi ko sa kanya na ibibigay ko yon kinabukasan basta matulog na lamang muna siya. Pumayag naman siya, Papa Dudut. Tumakbo na siya patungo sa kwarto namin at nagtalukbong. Pahuni-huni ng kanta at parang nagbibilang ng pera. Naiiyak na ako noon. Unti-unti ay parang tinakasan na si Willie ng bait at hindi ko napaghandaan yon. Kinabukasan ay ginising niya ako para kunin ang pera. Inabutan ko siya ng 100 piso at natuwa siya. Sabi niya ay magiging 100,000 raw yon. Lumabas siya ng bahay nang hindi man lang naligo o nagpalit man lang ng damit. Hinayaan ko siya. Alam kong delikado pero wala na rin akong lakas para pigilan siya. Mga kabarangay, patuloy pa rin po si Willie sa kanyang pagsusugal. May mga araw na matino siya pero mas madalas na parang nawawala na siya sa sarili niya. Ano bang may papayo ninyo sa sitwasyon namin ngayon? Kailangan ko na ba siyang iwan? O baka pwede pang magawa ng paraan? Sana ay matulungan ninyo ako. Isa ako sa mga masusugid ninyong tagapakinig at marami sa inyong mga kwentong napapanood ko sa YouTube ang nakakatulong sa akin. At sana sa pagkakataong ito, magawa niyo rin po akong tulungan sa personal na problemang aking kinakaharap. Maraming salamat po sa inyo, Papa Dudut, sa pagtampok sa aking kwento sa inyong programa. Ang inyong kapuso, Socorro. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang kabutihan ng isang tao madalas ay napapatunayan sa gawa at hindi sa salita. Dahil pwede kang maging mabait mga kapuso sa harap ng ibang tao, tapos pagtalikod nila ay sisiraan mo sila. Ikaw ka barangay, paano mo binago ang ganitong klase ng pag-uugali mo? Dear Papa Dudut, hello po, ako po pala si Jamie, 27 years old at working sa isang private company sa Mandaluyong. Aminin ko po na medyo na-addict ako sa programa ninyong Barangay Love Stories noong naikwento sa akin ng kaibigan ko na naitampok niyong araw ang storya na pinadala niya sa inyong istasyon noong isang buwan. Simula noon ay naging interesado na po akong makinig sa mga kwentong binabasa ninyo sa tanghali. Sobrang gaganda po kasi papadudot ng mga sulat na pinapadala ng ating mga kabarangay kaya na-inspire po akong magpadala din po ng kwento ko. Papadudot, laki po ako sa isang religious family. Palasimba ang mga magulang ko at kasakasama nila ako sa church service namin kahit noong malit pa lamang ako. May pagka-konserbatibo po ang parents ko pero mabait naman sila sa akin. Lalo na ang papa ko na isang teacher. Sa katunayan, sa kanya ko po naman ay yung hilig ko sa pagkakawang gawa kaya naman kung wala akong pasok sa opisina ay nagbobolontaryo ako sa simbahan namin. Sa barangay o munisipyo o di kaya ay sa mga private organizations sa Metro Manila. Maluwag po kasi sa dibdib ang pakiramdam kapag tumutulong ka sa mga nangangailangan. Sa paraang hindi ka nag-i-expect ng kapalit. Yun din po ang turo sa simbahan na kinalakhan ko at magpahanggang sa ngayon ay dala ko pa rin. Paulit-ulit din po ang sinasabi ng mga magulang ko na hindi ko kailangan maging mayaman upang makatulong sa kapwa. Bagay na pwede nating gawin sa pamamagitan ng pagkakawang gawa. Good morning, Ma! Ay, good morning, Nak! Wala ka bang pasok ngayon? Wala po, Sunday po kaya ngayon. Nakalimutan nyo na? Ay, naku, oo nga pala, nawala sa isip ko. Ay, may nag-text. Basahin ko lang ha. Hala talaga tong auntie mo. Ang daming kwento. Parang ang juicy ng usapan nyo ah. Juicy talaga kasi tong tiyahin mo may bagong chika sa akin. Naalala mo ba yung second cousin mo? Yung pumatid sa'yo nung bata ka pa? Opo, naalala ko po siya. Hanggang ngayon nga kita pa rin yung peklat ko sa tuhod dahil sa pagkakadapa ko eh. Ano pong meron sa kanya ngayon, Ma? Bakit siya chinichika ni auntie sa inyo? Ayun, mukhang nakarma na, anak. Mantakin mo ba namang nabuntis? Tapos ang malupit pa, walang tatay yung magiging anak. Hindi raw alam kung sino ang ama kesyo ang dami-daming lalaki na kinakama. Ayun, problemado siya, damay pati mga magulang niya. Ah, Ma! Yung bibig niyo naman po. Bakit ba? Nagsasabi lang naman ako ng totoo. Hindi lang pala maldita yung batang yun, may pagkamaharot din. Ma! Huwag po kayo magsalita ng ganyan.
Kawawa na nga po yung tao eh. Kayo na ang may sabi, problemado po sila. Hindi naman po yata maganda na pinagsasalitaan nyo sila ng ganyan. Ano bang mali sa sinabi ko? Wala naman, di ba? Totoo naman na maharot siya. Kasi kung hindi siya magpapabuntis kung kani-kanino. Ay, kung bakit kasi may ganyang klaseng mga anak? Naturingang babae, hindi marunong pangalagaan ang sarili. Sigurado, di rin naman nagkulang ang mga magulang niya sa kapapaalala sa kanya ng mga bagay-bagay. Pero siya tong suwael. Naniniwala po ako na may dahilan ng pinsan ko kung bakit siya ganun, ma. May dahilan ba ang pagiging maharot? Akala ko inborn ng pagiging malande at makate. Ma, tumigil na nga po kayo. Hindi po nakakatulong mga panguhusgan nyo. Tsaka bakit po kayo ganyan magsalita? Ang sasakit ng mga sinasabi nyo. Hindi naman po ganyan ang turo ng pastor natin sa simbahan Hindi nga, pero hindi rin naman tinuro ang magsinungaling. Kaya alam ko wala akong nilalabag na aral sa Biblia sa pagsasabi ng totoo. Malandi ang pinsan mo. Kawawa naman yung mga magulang niya na naghihikaw sa pagtatrabaho para lang pagtapusin siya ng pag-aaral. Tapos ganun lang isusukli niya. Napakawalang utang na loob. Ni hindi pa nga nakakatulong sa pamilya nila nagdagdag pa ng palamunin. Hey! Nako Jamie, mabuti na lang malayong-malayo ka sa pinsan mong yon kasi sinasabi ko sa'yo, wala nang direksyon ang buhay nun. Pariwara, sakit sa ulo, isa lang siyang palamunin. Ay. Kumain na po ba kayo, ma? Hindi pa, bakit? Sabay na po tayo. Para naman magkalaman ang sikmura nyo at hindi yung kung ano-anong masasamang bagay ang lumalabas sa bibig nyo. Kilabutan naman kayo sa mga pinagsasabi nyo, ma. Kita mo tong batang to. Kailan ka pa natuto magsalita ng ganyan sa mama mo? Kung maririnig ng papa mo yung tono ng pananalita mo sa akin, naku, pagagalitan ka nun. Kung kayo po ang maririnig ni Papa at kung paano nyo pinagsalitaan ng hindi maganda ang pinsan ko na pamangkin ninyo, ay nako, ewan ko na lang talaga, ma. Nagsasabi nga lang ako ng totoo. Ano pong masama doon? I'm sure po na yung totoo na alam at sinasabi nyo, maliit na porsyento sa totoo talagang kwento at dahilan nila, ma. Hindi nyo naman po nasusubaybayan yung pamilya nila. Tsaka wala naman kayong pakialam sa kanila dati, di ba? Tapos ngayon bigla kayo nagka-interest ng dahil lang sa kwentong narinig ninyo. Hindi po magandang ugali yan, ma. Basta! Hindi ko na kailangang malaman pa ang buong katotohanan para hindi ako makapagsabi ng opinyon. Sapat na ang mga narinig ko. Hey! Hala, sige. Magluluto na ako ng almusal natin ng papa mo para sabay-sabay na tayong kumain. Pagkatapos mag-almusal, magsisimba tayo. Ipagdarasal ko na sana ambunan ng grasya ang pamilya ng pinsan mo para hindi naman puro kamalasan ang nangyayari sa kanila. Hay! Ganun yata kapag hindi malapit sa Diyos at palasimba. Naman magluto na lang po tayo ng almusal. Nagugutom na ako. Inuna nyo pa kasi ang pakikipagchismisan Ikaw na bata ka ha? Sumusobra ka na talaga sa mama mo. Papa Dudut, hindi naman po talaga tsismosa ang mama ko pero simula nang mag-pandemic ay naging hobby na po niya ang pakikipagchismisan online sa mga kaibigan at kapitbahay namin. Nung una ay wala namang kaso dahil sabi niya ay nakikipag-bonding lamang siya pero habang tumatagal ay parang nag-iba na po ang ihip ng hangin. Housewife po ang mama ko at bata pa lamang ay tutok na siya sa akin. May business naman siya kung saan ay nagbe-bake siya ng mga pastry products at binibenta niya online. Kaya kahit papaano ay may pinagkakabalahan siya sa bahay pag nasa work kami ni Papa. Kaya lang kapag madalang po ang orders, nagtetelebabad po si Mama kausap ang mga kaibigan niya abroad at dito sa Pilipinas. At ngayon na pwede nang lumabas ay may mga araw na nakikipag-meet siya sa mga ito para sumagap ng latest chismis. At yun nga po ang mga kwento na sinishare niya sa akin. Papa Dudut, wala naman pong kaso kung gusto lang akong i-update ni Mama sa mga nangyayari sa paligid niya, kaso minsan kapag nagbibigay na siya ng opinyon tungkol dito tapos tipong hinuhusgahan na niya ang isang tao o pangyayari ay aaminin kong medyo na-stress ako. Masakit po kasing magsalita si Mama dahil prangka siyang tao. Pero kahit na alam kong sabi niya lang yon, ay hindi pa rin po magandang ugali ang magsalita ng hindi maganda, lalo pat hindi yun ang turo ng simbahan. Kapag may pagkakataon na na-overwhelm ako sa mama ko, nagiging takbuhan ko po si Kyle. Kaopisina ko siya at kaibigan na masugid ko ring manliligaw ng mga panahong yon.
Bakit nakasimangot ka? Hindi mo ba gusto ang pagkain mo? Ay, gusto. Paborito ko tong chicken curry ng mama ko kaso ewan. Parang wala akong gana eh. Feeling ko busog ako, ganun. Mukha ka ring stressed. Kanina pa salubong yung mga kilay mo. Ay talaga ba? Hindi talaga ako magaling magpanggap na hindi ako stressed. Ayos lang bang malaman kung bakit stressed ka? Tungkol ba yan sa trabaho o may iba pang dahilan? Well, kasama na work pero mas dahil sa pamilya. Yung mama ko kasi nakaka-stress. Okay lang ba na i-share ko sa'yo, Kyle? Baka kasi mabigyan mo rin ako ng advice kung ano yung gagawin eh. Baka rin kasi may maitulong ka sa akin para mabago tong mindset ko tungkol sa kanya. Sige, tingnan natin. Mama ko kasi nahihilig sa chismis ngayon. Hindi naman siya dating ganun. Tahimik lang na tao yun. Parang walang pakialam sa buhay ng ibang tao. Tapos nitong nag-pandemic, nagsimula yung pakikipagkwentuhan niya sa mga kaibigan at kamag-anak namin online. Okay. Wala naman ako nakikitang masama doon. Oo nga. Kung paminsan-minsan siguro walang masama. Kaso pinanay-panay ng mama ko eh. Ginagawa niyang almusal, tanghalian at hapunan ng chismis. Pati nga rin panghimagas niya, chismis. Pambihira talaga. Tapos ayun, kapag may bago siyang nasagap na pinag-uusapan online, sinasabi niya kagad sa akin. Kaya lang kasama na rin dun yung sarili niyang opinyon na madalas ikasakit ng ulo ko. Kung magsalita kasi si mama, parang hindi tinuruan ng good manners and right conduct. Direct to the point nga pero mapang-insulto naman. Tama ba yun? Depende kung paano niya sinabi. Pero kung makakasakit ang taong pagsasabi mo ng totoo dahil may kasamang insulto, mali yun. Iyon nga ang sinasabi ko sa kanya, na sige, nagsasabi lang siya ng opinyon pero hindi pa rin tama na parang hinusgahan niya yung tao. Ay, naalala ko nung bata pa ako, lagi nilang sinasabi sa akin ni Papa na masama ang magsalita ng hindi maganda sa kapwa natin. Na kesyo, iba-iba tayo ng pinagdaraanan sa buhay, kaya importante na maging mabuti tayo kahit sa mga hindi natin kakilala o kahit pa dun sa mga taong ginawan tayo ng masama. Kaya nga kahit ang hirap maging mabuting tao, araw-araw kong sinusubukan. Tapos biglang nawala sa isip ni Mama yung tinuro niya sa akin. Ba't naman ganun? Minsan nakakapagsalita talaga tayo ng hindi maganda dahil sa bugso ng damdamin. Pero hindi naman ibig sabihin nun masamang tao na tayo, Jamie. Siguro ang nangyari sa mama mo, nadala siya sa kwentuhan ng di sinasadya. I'm sure di magtatagal marirealize din ng mama mo na mali ng mga sinasabi niya sa iba. Sana nga ganun yun. Kasi kilala pa naman siya sa amin na palasimba. Tsaka alam naman natin na gulo lang ang dala ng pakikipagchismisan, di ba? Ayoko may makaaway ang mama ko na kung sino. Lalo pat hindi sanay ang pamilya namin sa skandalo. Sa tingin ko hindi naman naabot sa ganon. Basta alam ng mama mo limitasyon niya. Tuwing pagkatapos siya magsimba, baka nare-realize naman niya na sumusobra siya sa pagbibigay ng opinyon niya. Kaya maniwala ka sa akin. Magiging okay din ang lahat. Sabi mo naman hindi siya dating ganon. Kaya baka ngayon lang yan kasi pandemic. Ay. Thank you, Kyle ha. Kasi gumaan talaga yung loob ko dahil sa mga sinabi mo. Wala yun. Huwag ka na masyadong magpaka-stress. Kasi tingin ko di ka naman nagkulang. Pinapaalalahanan mo naman siya, di ba? Oo, pinapaalalahanan ko siya. Yun naman pala eh. Ginawa mo na ang part mo. Kaya kalmahan mo lang. Hayaan mong gawin din niya ang part niya. Malaki ng mama mo. Alam na niya ang tama at mali. Sa bagay, hindi na siya baby. Kaso minsan parang bata pa rin talaga umasta eh. Ganun daw talaga pag tumatanda, nag-iisip bata. Seryoso ba? Sa iba raw oo, pero depende sa tao. Ay naku, mabuti pa kumain na lang tayo. Bigla akong ginanahang kumain. Aaminin ko po na medyo napaisip ako mabuti sa mga sinabi at pinayo sa akin ni Kyle, Papa Dudut. Siguro nga ay tama naman siya sa sinabi niyang hindi naman intensyon ni Mama na manira ng kapwa dahil alam naman ito ang tama at mali. Alam din ni Mama na hindi magandang gawain ang pakikipagtsismisan dahil aware naman tayo na madalas ay buhay ng ibang tao ang pinag-uusapan natin dito. Sadyang malaking dagok lamang po talaga ang pandemic dahil natutunan nating kumustahin ang isa't isa. Lalo na't walang kasiguraduhan ang buhay ng tao
Lalo nitong nakalipas na 2 taon kung saan kasagsagan ng COVID-19. Sa kabilang banda ay gusto ko pong isipin na hindi kasanayan ni Mama ang pakikisangkot sa mga tsismisan dahil mahirap na pag nagkataon. Kaya nga hanggat maaari ay pinagsasabihan ko po siya at pinapaalala sa kanya ang mga turo ng simbahan na dapat niyang i-apply sa tunay na buhay. Isa na nga po doon ay yung huwag maging mapanghusga o mapanghamak ng kapwa dahil sino ba naman sa atin ang pinanganak na perpekto? Wala naman, hindi ba? Kaya lang hindi ko po akalain na pepersonalin ni Mama ang pagtawag ko ng pansin sa pagiging chismosa niya. Dahilan para madismaya siya sa akin at sabihan akong pakialamera. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Simula nga po nang pansinin ko ang pagiging chismosa ng mama ko at pagsabihan siya ay sumama talaga ang loob niya sa akin. May punto na hindi na niya ako kinakausap ng madalas kagaya dati kaya medyo nag-alala po ako. Napansin na rin kasi yun ni Papa kaya na-open ko po sa kanya ang mga nangyari. Sinabi lang niya sa akin na intindihin ko ang mama ko dahil yun din ang ginagawa niya kapag sa kanya naman ichinichismis ni Mama ang mga kwentong nasasagap nito sa labas at sa social media. At dahil hindi ko naman po kayang tiisin ang mama ko kaya sinunod ko na lamang po ang payo sa akin ni Papa. Nag-sorry din ako kay Mama kung na-offend ko siya. Sinabi naman niya sa akin na ayos lamang daw dahil mali rin na nag-react siya kaagad. Eventually ay nagkasundo naman po kami, Papa Dudut. Sa opisina namin ay palagi po akong kinukumusta ni Kyle dahil alam niya kapag stress o may malalim na iniisip ako. At dahil ramdam ko po na mabuti siyang tao kaya tiwala po ako sa kanya na mag-share ng mga nangyayari sa bahay namin. Nabanggit ko na nililigawan din ako ni Kyle at nung panahon na yon, plano ko na pong sagutin siya. Mabait po si Kyle, maunawain at maalalahanin. Matyaga rin siya sa panliligaw niya sa akin at nararamdaman ko po na mabuti ang intensyon niya. Kaya nga hindi nagtagal, Papa Dudut ay opisyal ko na po siyang sinagot bilang boyfriend ko. Magaan po sa pakiramdam at masaya po ako ng mga panahon na yon, Papa Dudut. Bagay na gusto ko ring ibahagi sa mga magulang ko. Tinitingnan niyo sa Facebook? Ha? Wala naman. Ito lang artista na idol ko. Binalita lang na sila na raw talaga nung napag-uusapang girlfriend niya. Naku, nakakakilig! Hindi ko po akalain na mahilig pala kayo sa showbiz. Sino ba yung celebrity couple na yan? Patingin nga. Ayoko nga. Baka sabihin mo pa akong chismosa. Grabe naman kayo. Biro lang. Kaya ikaw nak, pag nag-boyfriend ka, dapat yung alam mo na hinding-hindi ka iiwan o sasaktan, ha? Ayaw ka na uli naming makitang luhaan ng papa mo, Jamie. Salamat po sa concern, Ma. Ang totoo po… Wala ka bang natitipuhang lalaki, nak? Parang ang tagal-tagal na kasi simula nung may pinakilala ka sa amin ng papa mo. Nasa tamang edad ka na naman para mag-boyfriend. Basta wag ka lang magpapabuntis kagaya ng pinsan mo, ha? O Ma, ayan na naman kayo, ha? Ino-open nyo na naman yung tungkol sa pinsan ko. Kawawa naman po yung tao. Baka nasamid-samid na yun sa kababanggit nyo sa kanya. Wala akong magagawa dyan. Saka bakit ba ako na lang ang laging nakikita mo? Pinag-uusapan din naman siya ng iba nating kamag-anak ka. Tulad na lang nung auntie mo sa Cavite. Alarma siya sa nangyari. Kaya di siya magkanda-ugaga sa kakapangaral sa mga anak niya na mag-aral lang mabuti at wag muna mag-boyfriend. Puro pa naman babae yung mga anak ng tiyahin mo na yon, kaya takot na takot siya. Ang OA nyo naman, Ma. Hindi OA ang tawag doon, Jamie! Ikaw talagang bata ka, lagi mo na lang akong kinokontra. Hindi ko kayo kinokontra. Kayo kaya yung nagsisimula na naman. Kanina paboritong celebrity couple nyo lang ang kinukwento nyo, tapos tumawid na yung kwento kay auntie. Ganun talaga, sanga-sanga na yon. Damay-damay na kumbaga. Mabalik tayo sa'yo. Wala ka pa bang natitipuhang lalaki?
Wala ka bang ipapakilala sa amin ng papa mo? Ay naku ma, sasabihin ko na po sana kanina kaso hindi niyo po ako pinatapos. Aba, ako ba talaga ang may kasalanan? Ano ba sana yung sasabihin mo? Sasabihin ko lang po na may boyfriend na ako ma. Natatandaan niyo po ba si Kyle? Yung nabanggit ko sa inyo ni Papa na naniligaw sa akin, sinagot ko na po siya. Nako! Kung ganon, ano pang hinihintay mo? Pasko? Bagong taon? Kailan mo siya dadalhin dito sa atin para makilala na namin ang papa mo? Pwede ko naman po siyang dalhin dito sa bahay anytime ma. At saka gusto rin niya po kayo makilala ni Papa. Mabuti. Masaya ako para sa'yo, nak. Ang kailangan na lang namin gawin ng papa mo kilatisin ang gusto yung lalaking nagpapatibok ng puso mo. Kung pasado ba siya sa panlasa namin o hindi. Huwag niyo po masyadong takutin yung boyfriend ko Ikaw talaga? Anong akala mo sa nanay mo? Katulad ng mga kontrabida sa teleserye na pinapanood ko sa GMA? Ibahin mo ako, mas malala ako sa mga yon. Mama naman Joke lang. Ay, siya, kumain ka na doon. Nagluto ako ng bulalo. Uy, paborito ko yun! Siyempre, ako pa ba? Best mama in the world po talaga kayo! O kita mo to? Ng bola pa? Hindi po si Kyle ang first boyfriend ko pero pakiramdam ko ay siya na ang last. Ang totoo ay nagkaroon ako ng unang karelasyon pero hindi naging maayos ang breakup namin matapos niyang mag-cheat sa akin, Papa Dudut. Alam po ng parents ko ang pinagdaanan ko noon kaya naman naging overprotective sila sa akin. Matagal bago ako ulit na in love at naniwala sa true love. Kaya nga espesyal po ang pag-iibigan namin ni Kyle dahil pakiwari ko ay siya na yung sagot sa matagal ko ng hiling na magkaroon ng mabuting karelasyon. At nang sabihin ko nga po kay mama na may boyfriend na ako at sinabi niya gusto nila ni Papa na makilala si Kyle ay na-excite po ako, Papa Dudut. Nag-set up po ako ng date kung kailan ko dadalhin sa bahay ang boyfriend ko. At nang dumating nga ang araw na yon ay kinilate siya ng husto ng mga magulang ko. Pero naging maayos naman po ang opisyal nilang pagkikita at naaalala pa nga ni Papa na minsan ko nang nabanggit sa kanila ang panliligaw ni Kyle. Kaya lang, Papa Dudut, akala ko po ay wala ng side comment si Mama dahil maayos naman ang pakikitungo niya kay Kyle noong kaharap niya ito. In fact, anak na nga kaagad ang tawag niya sa boyfriend ko. Pero pagkalipas lang ng ilang araw ay may mga pasari na siya na kesyo baka lokohin lang ako ni Kyle. Kundi kaya ay ipagpalit sa ibang babae kagaya ng ex-boyfriend ko. Naintindihan ko po na concern lamang siya sa akin pero bakit kailangan niyang sabihin? O di kaya ibigyan ng puwang yung ganong klase ng ideya out of nowhere. Hindi pa po doon natapos sa mga sinasabi ni Mama dahil concern lang siya sa akin, Papa Dudut, dahil ikinumpara rin niya ang pamilya ni Kyle sa pamilya namin. Lumaki po kasi sa broken family ang boyfriend ko, Papa Dudut. Para kay Mama, ayaw niyang matulad sa pamilyang pinanggalingan ni Kyle ang magiging pamilya namin sa hinaharap. Kesyo dapat daw ay humanap ako ng lalaki na kapareho kong mag-isip. Or sabihin na natin na katulad kong naniniwala sa kasagraduhan ng kasal at kahalagahan ng pamilya. Hindi ko po maintindihan kung saan ang gagaling ang mga ganong isipin ng mama ko. Kaya kahit masakit na sa tenga ay pinagpasensyahan ko ulit siya. Makalipas nga ang ilang araw ay nagsawa na lamang po si Mama sa mga pasaring niya kay Kyle at sa relasyon namin dahil natuon naman ang atensyon niya sa ibang bagay. Yon ay noong may kamag-anak kami na lumapit sa kanya at humingi ng tulong na pinansyal. Good evening po, Ma. Jamie, nandiyan ka na pala. Mukha pong kararating nyo lang din Saan po kayo galing? Doon sa simbahan natin. Nagboluntaryo ako magwalis-walis ng bakuran at nagbigay din ng donasyon. Okay po. Alam mo ba, ang gaan sa loob kapag nagkawang gawa ka. Siyempre, tahanan yun ng Panginoon. Kaya kahit sumakit tong balakang ko kayo yuko sa pagwawalis, feeling blessed naman ako.
Mabuti naman kung ganon, ma. Maganda na nagbabalik loob na kayo sa simbahan at sa Panginoon. Nga pala, anak. Nagpunta rito yung auntie mo nung isang araw. Yung nanay nung pinsan mong maharot. Alam mo ang dahilan? Siyempre, para mangutang ng pera pampacheck up ko no dun sa anak niyang buntis. Siyempre, bilang likas akong matulungin at may takot sa Diyos, pinahiram ko ng pera. Ma, pwedeng wag niyo na silang tawaging ganyan. Masyado po kasing masakit sa tenga eh. Ay naku, hindi ko kasi mapigilan. Parang automatic nang lumalabas sa bibig ko yung mga bagay na yon. Kagagawa naman nila. Kung nagpakatinulang sana sila, hindi ko sila mahuhusgahan. Pero hindi pa rin po tamang asal yan, ma. Para naman po kayong walang natutunan sa mga tinuturo sa simbahan. O bakit? May narinig ba sila sa akin nung pinahiram ko ng pera, auntie mo? Wala! Kasi nga, mabuting tao ako. Maawain ako sa mga nangangailangan. Good Samaritan, ika nga. Kaya anong walang natututuhan ang pinagsasasabi mo dyan? Wala nga po narinig sa inyo si auntie nung kaharap niyo siya. Pero ngayon ang dami-dami niyo naman pong sinasabi. Tama po ba yun? Kung hindi naman pala bukal sa loob niyo na pahiramin si auntie ng pera, sana sinabi niyo na lang po na wala kayong mapapahiram. O kung bukal man sa loob niyo, mananahimik na lang kayo at hindi niyo na sila huhusgahan. Paano kayo naging mabuti sa lagay na yan? Paano kayo naging matulungin? Paano kayo naging good Samaritan? Hoy, Jamie! Hindi ko na nagugustuhan yung tono ng pananalita mo, ha? Nagiging bastos ka na sa akin! Baka nakakalimutan mo, mama mo ako! Wala kang karapatang pagsalitaan ako ng pabalang, ni pagtasan ako ng boses! Hindi ganyan ang turo sa simbahan at hindi ka namin ganyan pinalaki ng papa mo! Ma, hindi ko naman kayo gustong bastusin, pero sumusobra na po kasi kayo. Kayo ba? Aware ba kayo na hindi maganda ang ugali ninyo? Na bastos kayo? Na mahilig kayong manghusga ng kapwa ninyo? Akala nyo napaka-perpekto nyo? Pero ang totoo, makasalanan din naman kayo! Tumigil ka na! Ngayon, nasasaktan kayo pag ako naman yung nagsasabi ng totoo. Bakit hindi nyo kayang marinig? Sumusobra na kasi kayo, ma. Hindi naman kayo ganyan dati, ah. Yung mama na kilala ko, mabait, hindi mapanghusga. Yung tumutulong sa kapwa na walang hinihinging kapalit at hindi marunong manira. Sabi niyo sa akin ni Papa, importante na maging mabuti tayo sa bawat isa. Kasi hindi natin alam yung pinagdadaanan ng iba. Pero bakit bigla pong nakalimutan niyo yung sinabi at tinuro niyo sa akin noon? Kung tutusin nga, wala namang ginawa yung pinsan ko sa inyo. Pero grabe yung galit niyo sa kanya. Masama bang makaramdam ng pagkabuisit sa pamilya ng pinsan mong yon? Lalo na sa mga magulang niya? Eh ang yabang-yabang nila nung araw na kesyo may pera raw sila kaysa sa atin, tapos ngayon ano nangyari? Kinarma na sila! Sila na tong nanghihiram sa pamilya natin! Pero ma, kayo na po yung may sabi, kinarma sila. Hindi po ba kayo natatakot na baka tayo naman yung karmahin dahil sa ugali nyo? Baka nakakalimutan nyo, bilog ang mundo, ma. At madalas kung ano po yung tinanim ninyo, yun din ang aanihin ninyo. Doon man lang po matakot na kayo. Doon man lang po maghinay-hinay na kayo sa mga pagsasabi nyo ng hindi maganda. Alam nyo, sa totoo lang, nakakahiya. Kasi kilala pa naman kayong banal at palasimba ng mga kapitbahay natin. Pero ganyan ang ugali ninyo, ma. Parang hindi tama. Kaya please, ma, magbago na po kayo. Siguro'y pagod lamang ako ng panahon na yon kaya hindi ko na rin po napigilang magsalita ng pabalang sa mama ko, Papa Dudut. Alam ko na masamang sumagot sa nakakatanda pero hindi masamang mga tuwiran lalo na kung mali rin naman ang sinasabi nila. Sa pagkakataong yon ay hindi ko po nagustuhan ang ugali ni mama lalo na yung paninirang puri niya sa kamag-anak namin na lumapit at tinulungan niya. Tapos ang lakas pa ng loob niyang sabihin na mabuting tao siya dahil tumulong siya sa nangangailangan. Yun naman pala ay hindi bukal sa loob niya at sa isip ko ay hindi naman siya inuobligang tumulong o kung ano lang ang makakaya niya. Yun lang ang ibigay niya. Pero ang pagsalitaan at insultuhin mo yung nangangailangan patalikod nito
At matapos mong palabasin na mabuti kang tao para sa akin ay isa pong malaking kabaliwan, Papa Dudut. Siguro ay naipon na lamang po ang mga disappointments ko sa ugali ng mama ko kaya nakapaglabas na rin po ako ng sama ng loob sa kanya. Para sa akin ay masyado ng taliwas sa mga turo ng simbahan ng ugali niya tapos ang lakas pa ng loob niyang isipin na tama o makatwira ng asal niya. Siyempre nagalit din po sa akin si mama at nagkasamaan kami ng loob. Pero that time ay tinis ko po na hindi siya kausapin at suyuin. Pinanindigan ko na po na hindi ako natutuwa sa pag-uugali niya dahil iba sa sinasabi niya ang kanyang mga ginagawa noon. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi po kami kaagad nagkabati ng mama ko dahil naging busy ako sa trabaho ng mga panahon na yon. Naging excuse ko rin ang madalas kong pag-overtime para hindi kami magpang-abot sa bahay. Pag-uwi ko kasi ay natutulog na sila ni Papa. Tapos inaagahan ko na lamang ang alis ko para hindi na kami magkita pagising ko. Yun po ang unang beses na nagalit ako kay mama at ayoko siyang sanayin na mapapatawad ko siya kaagad dahil baka isipin niyang tama siya. Sa katwiran niya at mali ako dahil na-realize ko yon kapag ako yung unang nanuyo sa kanya. Kaya lang ay mabigat po sa dibdib na may kasamaan ng loob tapos ay magulang mo pa. Nang mga panahon na yon ay napansin po ni Kyle na malungkot at iritable ako kaya naikwento ko nga po sa kanya ang pinagtalunan namin ng mama ko. Nakinig lamang po si Kyle at inunawa niya ang mga sinasabi ko, Papa Dudut. Hindi niya ako ininterrupt pag nagsasalita ako at hanggat maaari iniiwasan niyang magbigay ng opinyon o payo pag hindi ko hinihingi. Isa lang yon sa maraming magagandang katangian ng boyfriend ko na nagustuhan ko sa kanya, Papa Dudut. Kaya nga ramdam ko na nasa tamang tao ako. Nung hindi ko na po alam ang sasabihin at gagawin ko ay saka ko po hiningi ang panig ni Kyle, Papa Dudut. Bagay na hindi naman niya pinagkait sa akin, Papa Dudut. Babe, kanina ka pa malungkot ah. May problema ka ba? Ay, nagkatampuhan ulit kasi kami ni Mama. Pero this time, tinitiis kong wag makipagbati sa kanya. Pwede ko bang malaman kung anong dahilan? As usual, katulad pa rin ng dati, yung ugali niyang judgmental at ang hilig sa pakikipagchismisan. Nasagot ko siya kaya ayun, nasampal niya ako. Pero kasi naman sumusobra na siya, hindi na matino yung pangangatwiran niya. Lumalabas kasi na dinidepensahan niya ang sarili niya na mabait siyang tao, kahit ang sama naman ng ugali niya. Babe, mama mo pa rin yun. Kaya nga ako mas nalulungkot kasi mama ko siya. Ayoko na nagkakaganon siya. Hindi kasi yun maganda eh. Kung concerned siya sa isang tao, hindi na niya kailangang i-chismis o pagsalitaan ng masama pag nakatalikod. Inintindi ko naman siya katulad ng mga payo mo. Pero nung nagkasagutan kami nung oras na yon, napuno na ako eh. Oo, mali ako na nasagot ko siya. Aminado naman ako doon, babe. Pero hindi ko magawa mag-sorry sa kanya kasi baka palabasin niyang tama siya at ako pa yung mali. Kaya tinitiis ko siya. Naiintindihan ko na dapat matuto rin ng mama mo kasi sumusobra na siya. Sana lang huwag niyong patagalin ang away niyo kasi baka ikasira pa yan ang relasyon niyo mag-ina. Alam ko naman na mahal mo ang mama mo, babe. Siyempre naman, mama ko yun. Tsaka ayoko rin talaga na tinitiis siya kaso kailangan niyang ma-realize na hindi ako natutuwa sa pag-uugali niya. Sino ba ang gusto niya magsabi sa kanya na mali ang ginagawa niya? Ibang tao pa ba? Dapat kusa yung manggagaling sa pamilya namin. Para sa loob pa lang ng bahay namin nakokorek na yun. Yun kaya lagi nilang sinasabi sa akin ni Papa, tapos magagalit siya pag pinagsasabihan ko siya. Dahil anak lang ako, ganun? Mali yung ginagawa ko dahil mama ko siya? Ganun ba yon? Kadalasan ayaw ng matatanda na pinagsasabihan sila na mas bata sa kanila. Ganyan din ang mama ko. Minsan minamasama niya kapag pinapayuhan ko siya. Anong ginagawa mo para ma-realize niya ang mga sinasabi mo sa kanya?
Inuulit ko lang din sa kanya mga sinabi ko. Tinatyaga ako para ma-realize niya ang punto ko. Pero pag sobrang close-minded na siya, hindi ko na muna ipinipilit. Minsan nagugulat na nga lang ako na siya na mismo nakaka-realize na tama ako at mali siya. Pride lang din kasi nila yon dahil nga hindi sila sanay na pinagsasabihan. Akala kasi nila porque magulang natin sila, alam na nila ang lahat. Siyempre kung concerned sila sa atin, concerned din tayo sa kanila. Yung ibang anak nga dyan, hindi na pinagkakaabala ang pagsabihin ng parents nila kasi feeling nila alam na ng mga magulang nila ang tama at mali. O kaya naman, wala lang talaga silang pakialam sa mga nanay at tatay nila. Pero hindi naman lahat ng mga anak katulad nila. Meron din kagaya natin. Kaya nga ang maipapayo ko lang, kung hindi ma-realize agad ng mama mo, bigyan mo lang ng time. Malay mo may mangyari, tapos masabi niya na tama ka pala at mali siya. Ang magagawa ko na lang ngayon ay ipag-pray ang mama ko. Alam ko naman na hindi ako nagkulang sa kanya bilang anak. At pag sinabi ko kay Papa ang tungkol dito, siguradong kakampihan niya ako. At saka alam mo, sa totoo lang, ayoko rin naman na hindi kami nag-uusap ng mama ko eh. Kasi ngayon pa lang na ilang araw kami hindi nag-iimikan, miss na miss ko na siya. Huwag mong tiisin ng matagal ang mama mo. I'm sure namimiss ka rin niya. Feeling ko rin nga, ako kaya ang paborito niyang anak. Bukod sa wala talaga siyang choice kasi wala naman akong kapatid. Yan din sanang sasabihin ko, naunahan mo lang ako. Thank you babe ha. Kung wala ka, baka hindi gumaan ang loob ko. Pasensya ka na rin kung puro konsumisyon ko sa mama kong nagkukwento ko sa'yo. Wala namang kasi yun, babe. Masaya ako na napapagaan ko ang loob mo. Papadudot muli ay napaisip po ako sa mga ipinayo sa akin ng boyfriend ko. Kaya naman kinonsider ko po na makipag-ayos na sa mama ko. Sabi ko naman mabigat sa dibdib ang may kasamaan ng loob lalo pat parents natin yon. Hanggat maaari ay ayoko rin pong tumagal ang tampuhan namin ni mama dahil mahal na mahal ko po siya. Kaya nga after ng work that day ay dumiretso po ako ng simbahan para ipagdasal na sana'y hipuin ang kamay ng Panginoon ng puso ng mama ko upang hindi siya madaig ng dyablo para hindi siya maging certified chismosa at mapanghusga sa kapwa. Magaan po ang loob ko na lumabas ng simbahan ng araw na yon, dala-dala yung pag-asa na diringgin ng Diyos ang panalangin ko. Kinagabihan, plano ko pong makipagbati na kay mama pag uwi ko pero wala pong tao sa bahay namin, papadudot. Nung unay nagtaka ako tapos ay kinain ako ng matinding kaba nang mag-ring ang cellphone ko at nakita ko ang pangalan ni Papa sa caller ID. Andap-andap ang dibdib ko nang sagutin ko ang tawag at mas lalo akong nanlumo nang sabihin ni Papa na nasa ospital daw sila ni Mama dahil dinala raw niya ito doon matapos niyang matapilok sa hagdanan ng bahay namin habang bumababa dahilan para dumaus-us siya at mabalian ng buto. Dali-dali po akong pumunta sa kinakaroonan nila at awang-awa ako sa mama ko. At nang makita ko naka-wheelchair siya at inaalalayan para maihiga sa kama, kinailangan niyang magstay pa ng ilang araw sa ospital para magpagaling kaya todo asikaso naman po ako. Matapos kong mag-file ng leave sa company namin. Ano ma? Okay ka lang ba? Masakit pa rin po ba yung balakang nyo? Ayos na ako, nak. Huwag ka na masyado mag-alala kay mama. Gagaling din ako. Kaso nabalian kayo ng buto. Matatagalan pa daw bago tuluyang maging okay yan. Oo, pero hayaan mo na. Gagaling din naman ako basta sundin ko lang ang sinabi ng doktor. Huwag ka na masyado mag-alala sa mama mo, Jamie. Atapang atawa ata ako. Hay, si mama talaga nakuha pang magbiro. Alam ko naman po nagagaling kayo. Kaya lang hindi nyo maaalis ang pag-aalala sa akin. Alam ko naman po na aksidente ang nangyari kaso nag-aalala pa rin ako eh. Alam mo, nak, huwag kang matatawa ha. Pero na-realize ko na karma ko na yata to. Kasi nitong nakalipas, ang sama-sama ng ugali ko. Manaman. Totoo naman eh.
Tapos na-realize ko rin na tama ka sa mga sinabi mo sa akin, Nak. Na sumusobra na ako. Na hindi na maganda ang mga sinasabi ko. Ang totoo, nahihiya lang akong aminin na tama ka, kaya hindi pa rin ako nakikipagbati sa'yo. Inihintay kitang lumapit sa akin tapos saka sana ako hihingi rin ng tawad sa'yo. Ayos na po yun, Ma. Ang mahalaga po ay na-realize nyo ang mga mali ninyo. Hindi po kasi talaga magandang gawain ng manira at mang-insulto ng tao matapos nyong tumulong. Kahit ang pakikipagtsismisan, hindi rin po yung mabuting gawain. Natatakot lang ako na baka kasanayan nyo yun tapos makalimutan nyo ng maging mabuting tao. Hindi mangyayari yon dahil palagi mo kong pinapaalalahanan. Alam mo bang kinausap din ako ng papa mo tungkol sa napapansin niyang pagbabago raw ng ugali ko? Doon ko naisip na hindi lang pala ikaw ang apektado, pati ang buong pamilya natin. Hindi naman kasi dapat ganon lalo pat tumatanda na ako. Sinabi po sa akin ni Kyle na may paraan ng Diyos para iparealize sa atin ang mga bagay-bagay na nakakalimutan natin. Hindi ko lang akalain na ganyan ang mangyayari sa inyo, Ma. Sabi ko naman sa'yo, karma ko to. Mabuti habang maaga nakapag-isip-isip na ako. Kasi kung sakaling nagtagal pa, ay ewan ko na lang talaga. Ma naman eh, wag naman po kayong ganyan mag-isip. Parang binibiro ka lang eh. Hay, pero pasensya ka na talaga sa mama ha. Pati sa mga masasama akong sinabi sa boyfriend mong si Kyle. Natatakot lang talaga kami ng papa mo na maulit yung nangyari sa'yo noong iniwang ka ng lalaking minahal mo. Ayaw na naming makita na nasasaktan ka, Jamie. Para kasing doble ang balik sa amin. Mas nadudurog ang puso namin. Wala naman pong garantiya na hindi na ako masasaktan pag nagmahal po ulit ako, di ba? Pero mas pinili ko pa rin pong subukan at hindi sukuan ng pag-ibig. Kasi hindi naman pare-pareho ang mga lalaki eh. Meron at meron pong mga katulad ni Kyle na alam kong mahal ako. Panatag ako pagkasama siya at masaya po ako. Mga bata pa kayo. Marami pa kayong pagdadaanan. Pero nandito naman kami ng papa mo para gabayan kayo. Naniniwala naman ako na mabuting bata si Kyle. Ako nga lang tong praning kasi nga, alam mo na. Naiintindihan ko po kayo, Ma. Kayo ni Papa. Sa ngayon, ang importante po gumaling kayo. Kaso wala po kayong choice kasi ako magbabantay sa inyo. Nag-leave na po ako ng ilang araw sa trabaho at wag na po kayong kumontra. Sabi ko nga, ikaw na muna ang masusunod at hindi na ako magsasalita. Magsalita pa rin po kayo, Ma. Namiss ko na po yung mga kwento nyo. Basta wag lang po puro chismis ang ikukwento nyo, ha? Sobra ka na sa mama mo, ha? Ma, sorry po ha, kasi nasagot ko po kayo. Pasensya ka na sa mama kasi nasampal kita. Hindi ko na uulitin. Dapat kasi mas naging maunawain ako at hindi nagpadala sa bugso ng damdamin. I love you, Ma. I love you too, anak. Papa Dudut, wala pong pagsidla ng kasiyahan na nararamdaman ko ng panahon na yon dahil bati na kami ni Mama. Kahit po gano'n ang naging ugali niya sa mga nakaraan ay mahal na mahal ko po sila ni Papa. Masaya ako kasi unti-unti na niyang binabago ang hindi magandang asal na katangian niya sa sarili niya. Opo, walang ipinanganak na perpekto sa mundo. Lahat tayo ay may hindi magagandang ugali pero araw-araw ay pwede po tayong magbago hanggang sa kasanayan nating maging mabuting tao. Yan po ang patuloy kong ginagawa sa kasalukuyan, Papa Dudut. Kindness, ika nga nila. Hindi yun matutumbasan ng kahit na anong yaman sa mundo at hindi rin po mananakaw sa'yo. Sa kasalukuyan, going stronger pa rin kami ni Kyle at kasama ko rin po siyang magsimba at mag-serve sa church namin every Sunday. Kasundong-kasundo rin po niya ang parents ko, Papa Dudut, lalo na si Mama. Para siyang nagkaroon ng anak na lalaki sa katauhan ng boyfriend ko. Mapalad ako dahil ibinigay ng Panginoon sa akin si Kyle pagkatapos kong mabigo sa unang pag-ibig ko. Kaya nga lagi namin sinisiguradong dalawa na ang Ama ang sentro ng aming pag-iibigan upang makaya naming lagpasan ang mga pagsubok sa buhay na ibabato sa amin. Maraming salamat po, Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong itampok ang story ng buhay ko at sana tulad ng inaasahan ko
ay kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng ating mga kabarangay. God bless po sa Barangay Love Stories and more power. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Jamie. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever.